Hello! I'm back. Good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat. Meron akong sunflower ngayon. Ayan. Siyempre, nag-retouch din ako para at least maganda din. Kahit paano. Anyway, at saka meron pa akong earrings. Ayan. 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 So, ngayon, ang gagawin ko ay yung unang lockdown natin na 2020, nakatulong din sa amin sa mga ulam, bigas, pabili ng bigas. Yung face mask, yung unang face mask na ginawa ko noon, nung unang lockdown. So, yun ang ipapakita ko sa inyo. Sana ay magustuhan nyo at may natutunan din kayo. Kasi ibibigay ko sa inyo yung step by step kung paano siya gagawin, anong unang gagawin, anong ipiprepare, ganon po. Sana magustuhan nyo rin itong aking flowers. Ayan. Okay. Sige. Simulan na natin. So, ang unang gawin natin ay ito, tape measure. I-measure natin yung mula dito hanggang dyan. Ayan. So, 5 1/2 siya or 6. Kasi dagdagan mo siya dahil tatahiin mo siya sa side. So, dagdagan mo siya ng 1/2 inch. So, 5 1/2. So, dagdagan mo ng half, magiging 6. Okay? 6 siya. Yung dito at saka dito, 6. Okay? 6. Patay na kapin. 6. So, mula naman dito, ayan, sa may ano lang ng tainga, malapit lang sa tainga, tsaka sa ilong, pupunta dyan. Ayan. So, 8 siya. 8 1/2. So, dagdagan mo ng half, magiging 8 1/2 siya. Kasi ang half, yun ang tatahiin mo. So, 8 1/2. Okay? So, yun ang gagawin. Yun muna ang una mong gawin. I-measure mo muna dito at saka dito. And then, pagka tapos mong i-measure, ang gagawin mo, ito yung tela. Tela yan. Colorful, diba? Polka dots. Christmas na kasi ngayon. Ayan. So, ang gawin natin, pakita natin sa camera. Pasensya na, medyo hindi pa high-tech yung camera ko. Ayan. Ano ba ito? Wait Wait ayusin ko lang. Ito na po siya. Ito na po. I-measure natin ang kahaba niya is 8 1/2. 8 1/2. Ayan. 8 1/2. Kunin muna natin to kasi sa gabal to eh. Eight 1/2 yung haba. Ayan.
At saka 6. Yung laki niya 6. Okay, 6. Ayan. So, gamitan natin ng tape measure. Linyahan natin. Yung tingin. Doble yan, ha? Doble siya. Ayan, o, doble. Ayan. Ayan. So, ang gagawin mo, itiklop mo lang siyang ganito. Ayan. Itiklop mo siya. Ayan. Ayan. Kung ang tela mo ay tamang-tama lang, pwede mo siyang gupitin ito. I-divide mo siya sa 2. Gupitin mo to, iba ang tela dito, iba din ang tela dito. Okay lang. Okay lang po yun. Pero ito ginawa ko, dalawa kasi malaki na yung tela ko. Okay? Ayan. Ayan na siya. Ayun. Tinitingnan ko yung mukha ko kung okay naman. Habang nag-i-explain ako. Okay. So, ito garter. Wag kang pumili ng garter na masyadong malaki. Okay na to. Ganito. At saka ito. Ito. Yung maliit. Black. White or black. Ayan. Ayan. So, ang gagawin natin dito, 6 inches lang. Ang kailangan natin, 6 inches. 6 inches. Ayan, 6. Ayan, 6. Ayan. Dalawa sila, dalawa. So, 6, isang 6. At saka isa. Ayan. Ngayon, ito, dalawang garter na to. Diba itong cloth kanina? Ayusin nga natin tong camera. Yan. Ito yung cloth kanina, diba? So, ito yung kanyang front, no? Pwede nating baliktarin to. Baliktarin natin to. Ayan. Baliktad na. Ayan, baliktad na siya. Itong garter na to, kuha ko ng pin. Kailangan natin tong pin. No, kung hindi pa kayo expert sa pagtatahi or kailangan yung step by step. So, kailangan natin to para maging center ang garter na ilalagay natin. At hindi kayo mahirapan. So, itong garter na to, ito sa cloth na to, na binaliktad natin, ipasok natin siya, ang garter. Ayan. Pasok natin dito. Ayan. Dito sa side na to. Sa side dito. Mag-distansya lang kayo ng half inch. Tapos dyan nyo ilagay yung garter. Okay?
So, asan na ba yung proportion ko? Ito, 1/2 inch. Yan. So, lagyan natin ng half. Ayan, half. Diba? At saka dito rin, half din. Tsaka dito sa kabila, ganun din half. Ayan. Ayan. Half dito, half dito. Half dito, half din dito. So, 4. 4 corners. Okay? So, itong garter na to na 6 inches, ipasok siya natin dito sa binaliktad natin, no? Binaliktad. So, ipasok natin siya dito. Ayan. Ayan na siya. Ayan. Diba? Ayan. Pasok siya natin ng garter. Tapos, itiklop natin. Pwede rin natin lagyan muna ng pin. Pin. Okay, pin. Ayan, pin na siya. Ayan, nalagyan ng pin. Tapos, ang dulo niya na itong isa, ilagay na siya natin dito sa isang corner. Ayan, di ba? Sa isang corner na nilagyan natin ng 1/2 inch na space. Ayan. So, lagyan natin ng pin. Ayan, lagyan natin ng pin, okay? So, nakaganyan na siya. Ayan, nakaganyan na. Andyan na yung garter sa loob. Ayan. Nakita niyo yung garter sa loob. Ganon din ang sa kabila. Itong garter na to, ilagay natin din dito sa loob. Yeah. Ayan, sa may ginuhitan natin kanina, lagyan mo rin ng pin. Ayan. Para hindi matanggal. No? Tapos yung isa, ganon din. Ayan. Ayan na siya, oh. Ayan. Nasa loob na siya. Nasa loob na siya, ayan. Nakita nyo, yung garter nasa loob na. Ayan. Kasi, kanina, binaliktad natin, diba? Ayan. So, itiklop natin to. Ayan. Nakatiklop na siya. Tahiin natin ito. Tahiin natin siya. Okay. Tahiin natin. Tahiin na natin yung side. Both side, tahiin natin. Okay?
Naputol pa yung sinulid. Kailangan pag nagtahi ka nito, yung garter, isit aside mo siya. No? Ang nilagyan mo ng pin, yun lang po yung tatahiin mo. Idiretso mo na yun papunta dito sa dulo. Corner by corner. Okay? Ganon din yung sa kabila. O ayan, natahi na natin. Ayan. Ayan kasi. Ayan, ayan. Kasi para pag binaliktad mo siya, ganito na siya. Okay? So, tahiin natin yung sa kabila. Ayan, tapos na. Tingnan natin. Ayan na siya, oh. Ayan. Diba? Sa side lang muna yung taiin mo. Step by step, okay? Ayan, side by side. So, kung baliktarin natin, ganito siya ang mangyayari. Ayan. Ayan. Diba? Maganda. Maganda siya, diba? So, ngayon, hindi pa tapos yan.